Hello! Hi guys. What's up guys? Hello everyone. Good evening pagbabalik. everybody. Minion Vlog official guys. So, minsan lang makapag-vlog. Yes. Dahil busy na sa business guys. Oh yes. Okay? So ngayon guys, kakauwi lang namin galing sa shop. So ngayon, nasa bahay na kami. Ngayon mga ka-Avengers, mag-unboxing tayo ng mga ano. Sa pinadala ko yan, galing ng Kuwait. Tagalog na. So ngayon mga ka-Avengers, Galing ng Kuwait. i-open na natin kasi galing Package ni siya guys, galing ng Kuwait. Oh. So, package guys, galing sa Kuwait, ni Japan, Shopee guys. So ngayon mga Avengers, we are sit here inside my heart. And now, let's go open the basket mga Avengers. So ngayon mga Avengers, nagdala na ako ng kutsilyo. Kasi i-open na natin mga Avengers. So mga Avengers, di natin magdugay kay waste of time. So, like and subscribe. So, mauna na yung mga Avengers. Magmamadali na tayo para buksan na natin ang regalo ni Kuya Will. Tara mga Avengers, let's go! Okay. What's up mga Avengers? Sige, kaduan na ng WhatsApp. Sige na, ansay i-open ni mo una. Mga Avengers. Ansaan na siya? Mauna yung Open. open gikan sa Uy! Oh! gikan sa Gikan na sa... ano po it? Dito sa last part sa wala big. So, cooker pa ni mga Avengers. Dito ganun na nabot kay jet plane nila. Hindi ka bagal hayat. Pinasguhan daw na ni Kuya Matt ni Mama for Christmas. At na ni Ablin, mga Avengers, dito na nagdanan kay Sige na, bring na. Gaya ni We're risking of our time. Ayaw gamay lami saging. Uy, ang kuan ba? Resibo ipaswat sa Mama. Ayog lang katang resibo ging. Noyo eh. Nakuha ano mo? So mga ka-Avengers. Siguro mga ka-Avengers. Nakuha ano. Yun yan. Ang resibo ba? Tarang receipt. No, wow. Layo ko ng lamisa lang ka. Layo sa... Kana. So, Wow. Sana all. So, Yara. Yay! Nariabit si Mama. O niya. Nakalinto na magod. Open na mga Avengers para sa incoming Para mag-cook kag mga manok. and New Year. Mga manok, mga... Isa pa. Baboy. So, mga Avengers. Nalindutog doon, no? Obin de Miniel. So, mga Avengers. Nasa diya Mga Avengers. Oven de Miniel. Ang mga... Ano, lindot lagi na, no? So, mga Avengers. Pero yan ito, anang ging. Oh, so, ato na ipakita namin niya. So, mga Avengers. Mag-roast na siya Ato chicken. i-try mga Avengers. So, inside, in my heart, mga Avengers. Ato i-try Inside. of check mga Avengers, ha? Uy, pag Tagalog. Uy, kay... So, mga Avengers. Ano lagi mas kalibol yan? Sod niya. So, mga Avengers, ito ang laman ng puso ko. Dito, ilagay natin yung mga Avengers. Ito mga Avengers, split de Miniel. So, we will put here inside my heart. Flip de Miniel ko, no? Yan mga Avengers. Yan. So, we have two pieces of like this, mga 2 layers of grilling. like this, Grilling. So, Plato mo lang mo. dahil mga mga Avengers, warranty, mga sa pag-use Warranty and tips. or Chatera, mga chatera. Avengers, mga guide, Okay. pictures and speak. Ako, bawa na sila, no? So ate, pakita mga Avengers. Mano yung mga watch niya ng So, watch moving. Tara, nasa yung temperature, guys. Temperature and sa function niya. And nasa siya timer. Meron din siya timer. Wala, nalumping lagi na, no? Nalumping man eh. Tulungan lagi. So, alongan layo mo ba siya biyahian good? Di na malumping. So,
So mga Avengers Oh, kana. na and Oh, 3 layer gid yun. one is mga Avengers, this one. Okay. So na-shake ko ang mga Avengers oh. Ayun, na-shake ko lang. No siya pang grill. Yahoo! So ano? So, ayun oh. Okay kayo? Mga Avengers stuff to kayo. So, and what is this So, one? no, no, siya kuhan, di siya mag-close off. Kaya kani ba? Because Diri sa ubo, o kana. Kaon mo na. we need to remove this one mga Avengers then so that's all mga Avengers. Okay, so And now mga Ano siyang Avengers, oven, guys? So Ano siya, move black down, mga oven. Avengers. Move down. black. Few moments later. So guys, ito na yung pang-apat na unboxing namin. So ito try namin lagyan ng ganito handle yung binili namin na metal. So tawag lang ka? Metallic gold. Lalagyan ng mga ulam and iba pa. So let's try it. Many hours later. Cover og katong kuan sulanan sa mga pinggan.